Hello mga ka-art, video natin ngayon ay kung paano mag-cutting ng acrylic na ganitong hugis. Ayan, ito sticker lang ito, pero tuturo ko sa inyo kung paano mag-cut ito na man-mad lang. Okay, ito yung acrylic natin and may layout na tayo. So, kung natin matagalin ito, umpisa ko na. A few moments later. Okay, so bago ko pala umpisahan, nakalimutan ko. Ito pala yung ginagamit ko pang putol. Ano ito? Cuerdas ng gitara. Cuerdas number 3. Tapos ito, nilalagyan ko lang ng talim, no? Yung ginagamit kong pang ano, teka lang. Wala kaya tayong tumangko ang talim. Teka lang. Siguro yung may nakialam na naman eh. Ayun mga ka-art, no, nawala yung yung talim ko. Basta yun, nalagyan ko ito ng talim para magiging lagari na siya. Tapos ito yung kailangan yung lamesa nyo ganito. What? Yan, may ganyan. Para pag naglagari kayo, dyan mas madali siyang ipatong. Yan. Okay, so umpisa ko na talaga. Do it! 2 hours later. A few moments later. Okay mga kat, tapos na natin, no? Ito na siya. Ayan. Ayan, ganun lang pag nag-cut kayo ng may mga hugis, mga letter or pagilog, medyo maliliit. Ayan, ginagamit. Ito yun. So, gagawa lang kayo ng steel. Ganito. Wow! Tapos lalagyan lang ng hawakan. Cuerdas. Okay na. Kasi kung brown out, bawa mayroon tayong electric na pang-cutting, kung mag-brown out, paano natin puputulin, diba? Magagawa pa rin natin. Okay, at sana may natutunan kayo sa video na to. At thank you for watching.